25 lokal na magsasaka po ng Palay sa Bayambang ang nagtapos sa isinagawang training on financial management and organizational strengthening for rice-based enterprises ng Department of Agriculture, Philcare at Agriculture Training Institute. Layunin ng programa na palalimin ang kaalaman ng rice-based community sa tamang pamamahala ng pondo at pagpapatatag ng kanilang organisasyon upang mapabuti ang operasyon ng kanilang rice-based enterprises. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan na ang naturang pagsasanay ay mahalagang hakbang upang higit na papalakas pa ang rice-based enterprises sa komunidad at inaasahang maipagpatuloy pa ng iba pang mga susunod na miyembro ng kanilang samahan. IFM News. IFM News. IFM News.